Far East Broadcasting Company Philippines in partnership with Green Hills Christian Fellowship Ortigas bring you a message from the word of God together let us know Christ and make him known Isang mapagpalang hapon po sa lahat Kumusta po kayo Welcome to the 3 PM service dito sa Green Hills Christian Fellowship at Happy Father's Day sa lahat ng ating mga ama, tatay, daddy, papa, airpods, at maging sa lahat po ng tumatayong ama sa ating buhay. Sa pagsisimula ng ating pananambahan ngayong hapon, atin pong ihanda ang ating puso at isipan na papurihan at sambahin ng ating Diyos Ama. Ito ang paanyaya mula sa Psalm 68. Sing to God Sing praises to His name. Lift up a song to Him who rides through the deserts. His name is the Lord. Exult before Him. Father of the fatherless and protector of widows is God in His holy habitation. Babasa po tayo ng banal na kasulatan dahil medyo po mahaba yung teksto na ating pag-aaralan ngayong hapong ito. Hilingin ko dun sa projectionist na ang ipakita lang, actually ay Luke 15.32. Luke 15.32 lang po ang ating babasahin dahil pag-aaralan naman natin at babasahin nating lubusan yung mga verses na ating pag-aaralan ngayong hapong ito. Kaya sa pagbibigay galang sa salita ng Diyos, tayo pong lahat ay tumayo. Sa inyo pong Pew Bible, matatagpuan po ang verse na babasahin natin sa so page 1054, 1054. Basahin natin sabay-sabay. It was fitting to celebrate and be glad for this your brother was dead and is alive. He was lost and is found. Pagbalain nawa ng Panginoon ang kaniyang banal na salita. Mari na po kayong maupo. Tayo po sa glit na manalangin. Panginoon, ang aming pong mga isipi, isipan ay kulang at marupok. Ang hiling namin ngayong hapong ito, hawiin niyo po ang kadiliman sa aming mga pag-iisip. Bigyan niyo po ng ilaw ang inyong salita. Buhayin niyo po ang kwentong ito na aming babasahin upang aming makita, O Diyos, ang ganda at ang lawak ng inyong pag-ibig para sa mga makasalanan. Ito ang aming samot dalangin, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Panatilihin po ninyong nakabuka sa Luke 15. Ang aaralin po natin teksto, actually, ay verses 11 to 32. Napakahaba po. At dahil mahaba po akong mag-sermon, medyo nakakakaba, no? Pero tsagayin po natin, no? Tsagayin po natin ang ating pag-aaralan ngayong hapong ito. Ang title po ng mensahe ay Ang Mapagpatawad na Ama. Ngunit kung inyong bubuksan ng inyong mga Biblia, makikita nyo doon sa page na yon ang title ng section, The Parable of the Prodigal Son. No? Yung title po sa Biblia, hindi po siya inspired. So, hindi po salita ng Diyos yung title na yon. Sapagkat, ang dapat talagang title niyan ay The Forgiving Father. Ang Mapagpatawad na Ama. Bago po ako magpatuloy, uh, nais ko pong batiin ng Happy Father's Day ang lahat ng ama na nasa ating kalagitnaan. Pwede po bang tumayo para tayo ay uh, mapalakpakan natin ang mga ama ng tahanan. <laughs> mga biological father, mga adoptive fathers, mga spiritual fathers, Happy Father's Day po. Araw po natin ngayon, hindi po tayo maglalaba, no? Magandang nga po, po sa inyo lahat. Maaari po kayo maupo. Ang banal na teksto na ating pag-aaralan ngayon ay isa sa pinakasikat na parabol ng ating Panginoong Jesus. At ito ay dahil sa kayamanan na taglay nito tungkol sa kaligtasan na mula sa ating Diyos. Kilala nga ito na kwento tungkol sa alibughang anak. Malalim yung alibugha. No? prodigal po, profligate, masayang. No? Alibughang anak, yan po ang title na sikat siya. Ngunit kung ating susuriin nito, ito ay sa tungkol sa isang mapagpatawad na ama at kanyang dalawang pasaway na anak. Dalawa po ang anak dito. No? Hindi lang po isa ang alibugha, pareho po silang pasaway. Kaya makikita nyo sa verse 11, There was a man who had two sons. So ang point ng kwento po ay yung father hindi po yung dalawang anak pero yung ganda ng puso ng ama makikita po doon sa kanyang pagtrato sa kanyang dalawang pasaway na anak. So sa umpisa po ng chapter sa Luke 15:1 ang wika doon, Now the tax collectors and sinners were all drawing near to hear him. So ang audience po ay mga makasalanan. At meron pa hong isang grupo na lumapit sa kanya. Verse 2, And the Pharisees and the scribes grumbled. Ito po yung mga kalaban niya. Saying, This man receives sinners and eats with them. Sila yung uh, matuwid sa sarili nilang paningin. Ito po ang audience niya, hindi kwentong ito. Tingnan natin yung kwento. Ang una po natin makikita dito, ang anak na nanumbalik dahil sa kagandahang loob ng ama. Verses 12 to 19. At ang unang makikita nating punto ay ang pagre at pag-insulto sa ama. Tignan natin yung verses 12 to 16. And the younger of them said to his father, Father, give me The share of property that is coming to me. And he divided his property between them. Ang nakababatang anak, ang unang ikinwento. Inilarawan ni Jesus dito ang lahat ng mga makasalanan na tahasang nagre-rebelde sa ama. Sa ama nating nasa langit. Makasarili ang kanyang hiling. Give me, sabi niya. Hiningina niya ang kanyang mana habang buhay pa ang kanyang ama. So, para niyang sinabing, tay, mamatay ka na. Bigay mo na sa akin ang aking mana. Ang share ng property niya dito ay, kasi dalawa lang silang anak. Yung panganay, ayon sa Deuteronomy 21.17, doble ang makukuha niyang inheritance. Huwag na natin dibatihin kung fair yun o hindi. Pero yun pong sinasabi ng Deuteronomy 21.17, Natapat kung dalawa lang sila, ang hatian nila two-thirds, one-third nung kayamanan nung tatay. Yung tatay po medyo mayaman dahil meron silang mga servants, meron silang mga ari-arian, meron silang fattened calf. So mayaman itong ama na ito. Marami siyang pera. Yung pong kabuhayan na sinasabi dito, ang translation sa ESV, property. No? Pero yung original na salita, bios, kabuhayan, livelihood. So hindi lang assets kundi yung kanyang income ang pinapahati ng bata. Ang hinihingi niya doon sa mga accountant sa inyo, hindi lang balance sheet, pati income statement hiningi niya. So hinihingi niya hindi lang yung assets, kundi pati yung income, yung tubo. So lahat yon ay hiningi niya. At ang shocking sa lahat ay binigay ng Ama. Binigay ng Ama. Alam niyo, ganito tayong mga makasalanan. Tahasan tayong nagre-rebelde sa ating Ama sa langit at walang galang at pagmamahal sa Kanya. Ganun po ang ugali nung nakababatang anak. Sabi dito, not many days later, the younger son gathered all he had and took a journey into a far country and there he squandered his property in reckless living. Sa ibang salin, yung pong reckless, prodigal living o profligate living. Masayang, no? waldas. Agad-agad at nagmamadali siyang ibinenta ang ginawang at ginawang salapi ang kanyang mana. Not many days later, nagmamadali itong batang ito. Para mangyari ito, kinailangan niyang ibenta ang kanyang inheritance sa ibang tao na makukuha lamang ito kapag namatay na ang kanyang ama. Kasi boy pa yung ama eh. So hindi makiklaim na kung sino man ang bebentahan niya, yung property na bibilhin niya. So meron sila siguro ng kaparaanan kung paano i-value yon at ginawa niyang salapi. Ginawa niyang salapi, kinalap niya ito, at nagpunta siya sa isang far country, sabi ng ating teksto. Far country para hindi siya mapakialaman ng kanyang ama at ng kanyang pamilya. Dahil wala siyang mabuting balak na gawin. Puro kahalayan ang binabalak niya. Dahil sa labas ito, yung far country, dahil sa labas ito ng Israel, ang bansang kanyang pupuntahan ay pinuntahan ay pook ng mga hintil. Alam niya naman ang galit ng Israel sa mga hintil. Kasuklam-suklam sa kanila ang mga hudyo. Doon niya isinabog. Yun po yung ibig sabihin ng squandered. Parang ikinalat. Yun po ang original word. Nagpasabog siya. Yun po isang magandang lingwahe. In reckless living. Yung pinasabog niya ay yung salapi na nakuha niya sa pagbebenta ng kanyang inheritance. Tandaan niyo, buhay pa yung ama. Ang saking dito binigay niya. Kaya ang, ang wika dito, ang mga makasalanan ay ganito rin. Ganito rin tayo mga kapatid. Napansin niyo na nagpapakalayo-layo tayo sa ating ama na nasa langit, nagtatago tayo sa dilim upang magawa natin ang ating nais na walang aawat sa atin. Ganyan ang mga makasalanan. And when he had spent everything, eto na. A severe famine arose in that country and he began to be in need. Dahil walang pakundangan niyang sinayang ang kanyang salapi, madali itong naubos. Dagdag pa dito ang isang severe famine na nag-alis ng kabuhayan ng bansang kanyang nilipatan so walang ekonomiya, walang trabaho. He began to be in need. Ba yung drama, gumagrabe. Yung kwento, gumagrabe. Alam nyo mga kapatid, sa ating paglayo sa Diyos, mararanasan natin ang pagiging dahop na dahop. Dahop na dahop na sa tunay na buhay. Ang tunay na buhay ay sa piling ng ating Panginoon. Ngunit nagpapakalayo-layo tayo. At madalas, kahit nadama na natin yung kadahupan ng ating buhay, nilulunod natin ito sa mga bagay ng salibutan. Ganun ang ginawa nung nakababatang anak. So, ano nangyari sa kanya? He went and hired himself out to one of the citizens of that country who sent him into his fields to feed pigs. And he was longing to be fed with the pods that the pigs ate. And no one gave him anything. No one gave him anything. Wala na yung mga kaibigan niya. No, siya'y maraming pera. No, naranasan na siguro ng iba sa atin. Pagka wala ka ng pera, wala ka ng kaibigan. Di ba? E ganun ang nangyari dito sa batang ito. Ayon sa batas ng Israel, ang baboy ay isang maruming hayop. O bakit ganyan ang tingin niyo sa akin? <laughs> Matabalang po ako, hindi po ako baboy. Bawal po ayon sa batas ni Moises. Ang kumain ng baboy, humipo ng baboy, lalo, nang ng baboy, -lalo na ang mag ng baboy. At lalong-lalo na ang mag-share sa pagkain nila. Kaya, ang kanyang pagsanib sa isang hintil. Tandaan nyo, nasa Gentile country siya. Yung pagsanib niya sa kanyang hintil upang alagaan ang kanyang mga baboy, nagkababuya na ay pinakamababang estado na para sa isang hudyo. Pinakamababang estado. Ito ay gagawin lamang ng isang desperado na at wala nang ibang mapuntahan. Ang hintil na kanyang sinaniban, wala naman siyang pakialam, wala siyang balak bayaran ng sweldo itong batang ito. At nagdagdag, naging dagdag lamang siya sa pag-aalipusta sa kanya mga kapatid, ang makasalanan, kailangan makarating minsan sa punto na walang-wala na, walang-wala na siyang mabalingan para niya makita ang pangangailangan niya ng kapatawaran at ng kaligtasan. So makikita natin dito yung pagre-rebelde, ganon. Pagkatapos ng pagre-rebelde, makikita natin ang pagsisisi at panunumbalik sa ama. Verses 17 to 19. Ang wika ng ating teksto, but when he came to himself. No? Makikita natin later, he came to his father. Pero first, he came to himself. Nagising siya sa katotohanan. Dito nagbago ang direksyon ng kwento. Dito bumaling ang kwento. No? Dala ng kanyang malubhang sitwasyon na tauhan na ang pasaway na anak na ito. Merong pumukaw sa kanyang kaluluwa at bumuhay sa kanyang pagunawa. Hindi niya nararamdaman ito nung marami siyang pera at siya ay mahalay ang pamumuhay. Malayo sa kanyang ama. Hindi niya namimiss ang kanyang ama. Ngunit yung siya ay maghirap na at kumakain na ng pagkain ng baboy, naalala niya ang katiwasayan ng buhay bilang lingkod kahit mga servants ng kanyang ama ang sabi niya, he said, how many of my father's hired servants have more than enough bread? Tapos, nagunitan niya ang kadahupan niya sa kanyang piniling pamumuhay. But I perish here with hunger. Gutom na gutom na siya siguro. Can you imagine, nakikipagagawang pa siya dun sa baboy? Nung kinakain ng baboy? Kayo ba nakakain na ng kaning baboy? Mahirap po kainin yon, Kadire actually. Pero gano'n na ang iniisip niya sa kanyang desperation. I perish here with hunger. Alam mo mga kapatid, itong parable ay isang larawan. So ito, ito nangyari sa batang ito, ay larawan ito ng godly grief that leads to salvation. Ang pagtulot ng Diyos na maranasan natin ang pait ng resulta ng ating pagrebelde sa kanya upang tayo ay magsisi. Sa 2 Corinthians 7:10, ang sabi doon, "For godly grief produces a repentance that leads to salvation without regret, whereas worldly grief produces death." Merong godly grief, godly sorrow. Ganito ang pinaranas ng Diyos kay David nang siya ay kinumpronta ng propetang si Nathan dahil sa kanyang kasalanan kay Bathsheba at sa asawa nitong si Uriah. Sa 2 Samuel chapter 12, sa verse 10 hanggang 13, ganito ang ating mababasa. Now therefore, sabi ni Nathan kay David, the sword shall never depart from your house. Because you have despised me and have taken the wife of Uriah the Hittite to be your wife. Siya'y nangalon niya. Siya'y nakiapid sa hindi niya asawa. Thus says the Lord Behold I will raise up evil against you out of your own house. kaya yung mga anak ni David nagrebelde sa kanya, di ba? And I will take your wives before your eyes and give them to your neighbor and he shall lie with your wives in the sight of this son. Nangyari po yun sa kanya. For you did it secretly, but I will do this thing before all Israel and before the sun. So kinumpronta ni Nathan ng salita ng Diyos si Haring David. Anong sabi ni David? Sabi, David said to Nathan, I have sinned against the Lord. Natauhan si David. Natauhan itong batang ito. Ang mga makasalanan, gumagawa ng paraan ng Diyos, kumikilos ang Espiritu Santo sa ating kalooban upang magdala ng godly grief. Madalas, pinaparanas niya ang consequence ng ating pagre sa Diyos upang tayo ay magising sa katotohanan. Ang tunay na pagsisisi, mga kapatid, ay hindi galing sa atin. Hindi natin kaya magsisi ng tunay. Ang tunay na pagsisisi ay nagmumula lamang sa Diyos. At bahagi ito ng kanyang mahabaging pagtawag sa atin na manumbalik sa kanya. Sabi sa Acts 11.18, When they heard these things, kinwento ni Peter yung nangyari sa kanya sa Caesarea Philippi nung kanyang sinera ng gospel si Cornelius at silang lahat ng mga hentil ay nanampalataya kay Jesus. Kinwento ni Peter yon. Ang sabi ng church, nung siya ay mag-report, when they heard these things, they fell silent. And they glorified God saying, then to the Gentiles also, God has granted repentance that leads to life. Sino nag-grant ng repentance na tunay? Diyos lamang sa ating mga puso. Kung kayo narito dahil tinalikuran ninyo na ang hindi ninyo pananampalataya kay Jesus. Kayo narito dahil kumilos ang Espiritu Santo sa inyong mga puso upang sa isang araw, you came to yourself. Ganun po ang nangyari sa alibughang anak. Kanyan ang nangyari sa kanya. Kaya sabi niya, I will arise and go to my father and I will say to him, gumawa na siya ng script. Father, I have sinned against heaven and before you. I am no longer worthy to be called your son. Treat me as one of your hired servants. Meron na siyang script, mga kapatid. Naunawa ng pasaway na ito na ang kanyang kasalanan sa kanyang ama ay una sa lahat kasalanan laban sa amang nasa langit. Ang lahat ng ating mga pagkakasala, mga kapatid, ang ating mga pagkakasala, ang kasalanan natin sa Diyos, ay pinakamasakit sa Kanya. Dahil Siya ay banal. Kung meron man tayong nasasaktan dahil sa ating pagkakasala, yung mga taong yun na hindi banal, ang Diyos na nasa langit, ang ating Ama na nasa langit, purong purong ang Kanyang budhi, banal Siya. Kaya Siya, ang pinakanasasaktan. Kaya eh, sabi ni David noon siya ay magsisi nung kanyang kasalanan kay Bathsheba at kay Uriah. Sabi niya, "Against you, you only have I sinned and done what is evil in your sight." Nung tinattempt si Joseph na mangalon niya nung asawa ni Potiphar, si Mrs. Potiphar, 'di ba? Inaakit siya ni Mrs. Potiphar ang sabi niya, so tinanggihan niya, Now, guwapo kasi si Joseph eh, hinahabol siya nung misis. Sabi niya, he, si Potiphar, is not greater in this house than I am. Nor has he kept back anything from me except you. Because you are his wife. How then can I do this great wickedness and sin against Potiphar? Hindi yun ang sinabi niya. How then can I do this great wickedness and sin against God? Ang lahat ng kasalanan, mga kapatid, una sa lahat, ay kasalanan sa amang nasa lang. 1 Corinthians 8.12 Thus sinning against your brothers and wounding their conscience when it is weak, you sin against Christ. So alam yon nung batang nagsisisi. Naunawaan din niya na wala na siyang karapatan na maging anak ng kanyang ama dahil sa bigat ng kanyang pagkakasala. Ito ang tanda na siya ay tunay na nagsisisi. Ipinakita dito ni Jesus ang pangangailangan ng tauspusong pagsisisi. Na inuudyok ng Espiritu Santo sa ating mga puso't isipan at nakikita sa ating buhay bilang pagtalikod sa ating kawalan ng pananampalataya at pagyakap kay Jesus. Dapat nakikita sa ating pagkilos, sa ating aksyon, ang nangyayari sa ating puso. Kaya ang sabi ni Peter sa sermon niya sa Acts 2, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins and you will receive the gift of the Holy Spirit. Nung siya'y mag ulit sa Acts 3, sa verse 19, Repent therefore and turn back that your sins may be blotted out. Nung si Pablo ay tumayo sa harap ng gobyerno at nagbigay ng testimonyo, ang wika niya siya ay tinawag to open their eyes so that they may turn from darkness to light and from the power of Satan to God, that they may receive forgiveness of sins and a place among those who are sanctified by faith in me. Sabi niya sa verse 20 sa Acts 26, But declared first to those in Damascus, then in Jerusalem, and throughout all the region of Judea, and also to the Gentiles, that they should repent and turn to God. Repent and return. And be restored. Yun po nangyari dito sa batang ito. Bago tayo magpunta dun sa Ama, no? fast forward muna tayo. Verse 25 to 30. Tignan natin yung anak na nagalit dahil sa mayamang kahabagan ng ama. Tignan natin yung nangyari dun sa isang kapatid. Kasi akala natin, isa lang ang alibughang anak eh. Actually, dalawa sila. Dalawa silang pasaway. Ang isip nyo, hirap naman ang buhay ng tatay na to, no? Dalawa na lang ang anak, pareho pang pasaway. Sa totoo lang, ganyan tayo sa, at sa mata ng ating Diyos amang nasa langit ang lahat ng kanyang mga anak pasaway. There is no one righteous. No, not one. So ito picture ng ating amang nasa langit. Now this older son, makikita natin dito yung kanyang pagkaingit sa kapatid na kinahabagan. Now this older son was in the field and as he came and drew near to the house, he heard music and dancing. Parang hindi niya alam kung ano nangyayari, no? And he called one of the servants and asked what these things meant. Ang nakakatandang anak ay pasaway din katulad ng kanyang nakababatang kapatid. Wala din siyang pagmamahal at matamis na kaugnayan sa kanilang ama. Paano natin sinabi ang bakit? Kasi parang wala siyang alam dun sa nangyayari. Parang hindi siya sinangguni. Parang wala siyang pakialam. Kasi wala siyang pakialam. Hindi niya hinahanap na bumalik ang kanyang kapatid. In fact, nung bumalik, nagalit siya. So alam natin ang puso nitong ni batang ito ay pasaway din. Siya ay nasa field, malayo sa galaw at agos ng buhay ng kanyang ama. Umaasa na siya ay katutuwaan dahil sa kanyang paggawa. Panlabas na sumusunod, ngunit nagre-rebelte at namumuhi sa kanyang ama sa kanyang kalooban. Panlabas lang ang kanyang pagsunod. Ganyan din ang ilan na umaasa sa kanilang mabubuting gawa upang matamo ang langit. Gumagawa ng mabuti sa labas, religyoso, ngunit malayo ang puso sa Panginoon. And he said to him, itong servant na pinagtanongan niya, Your brother has come and your father has killed the fattened calf. Ha? Huh? Nagulat yung anak na isa. Because he has received him back safe and sound. But he was angry and refused to go in. Nagtampo. His father came out and entreated him. Ang nagbabagang galit at pagkamuhin niya sa loob ay pumutok na, lumabas na. Dahil sa balitang kanyang natanggap, sa galit niya ni hindi siya pumasok sa pagdiriwang at kagalakan ng buong sambahayan. At kaya kasama dito ang buong bayan. Bakit? May fattened calf. Ang isang fattened calf po, kaya magpakain ng mga 200 na tao. So yung caterer naghanda for 200. So hindi lang ito sa sambahayan nila, kundi buong bayan. Kinailangan siyang puntahan ng kanyang ama para suyuin at imbitahin. Ganito ang reaksyon ng mga matuwid sa sarili nilang paningin sa mga makasalanan na lubos na at pinapatawad ng Ama nating nasa langit. Ganito ang galit ng mga self-righteous sa mga pinakitaan ng grace. Malinaw na ang pinatatamaan ni Jesus dito ay yung mga eskriba at pariseo ayon sa verse 2 na nakikinig sa kanya. Sila yung nakatatandang anak. Yung ibang mga makasalanan na doon, yung nakababatang anak. Pero sila yung nakatatandang anak. Matuwid sila sa sarili nilang panlabas na pagsunod sa letra ng batas. Ngunit wala silang pagmamahal at tunay na kaugnayan sa Diyos amang nasa langit. Malapit sila sa templo ng Diyos, religyoso, ngunit malayo ang kanilang puso sa Kanya. Ngayon, makikita natin yung pagkagalit sa Ama na nagpatawad at sa kapatid na nanumbali. Tignan niyo verses 29 to 30. But he answered his father, So, lumabas na nga yung tatay. Sinusuyo siya. Ang sagot sa tatay, Look! Kita mo ba yung puwersa noon? Sa, kahit sa ESV, may, mayroong puwersa yan. Look! Sabi niya. These many years I have served you and I never disobeyed your command. Never. Bait naman itong batang. So, totoo kaya to? Let, yet you never gave me a young goat that I might celebrate with my friends. But when this son of yours came, who has devoured your property with prostitutes, you killed the fattened calf for him. Matindi ang galit at puwap ng anak na ito. At dito, wala na siyang galang. Sabi niya sa ama, look, dinuro pa. Kahit yung isang pasaway na anak, tinawag niyang father, di ba? Father, give me. May father naman. Ito wala. Look! Walang galang, walang pagmamahal. Mataas din ang tingin niya sa kanyang sariling katuwiran. I never disobeyed your command. Alam niyo mga kapatid, ganito ang wika ng rich young ruler, di ba? Na kinausap si Kristo Jesus. Sabi ni Kristo, sundin mo ang sampung utos at ika'y papasok sa langit. Ang wika ng rich young ruler, di ba? Sabi ni Jesus. You know the commandments, do not commit adultery, do not murder, do not steal, do not bear false witness, honor your father and mother. And he said, all these I have kept from my youth. Hindi ba pareho nang sinabi nung nakatatundang anak? I have never disobeyed your command. All these I have kept from my youth. Sino pa ang ganito? yung nananalangin na pariseyo sa templo, sa iba pang kwento ni Jesus. Luke 18. Ang sabi ng Pharisee, God, I thank you that I am not like other men, extortioners, unjust, adulterers, or even like this tax collector. Nagturo pa. No? I fast twice a week. I give tithes of all that I get matuwid sa kanilang sariling paningin. Malinaw din dito na ang kanyang inaasahang gantimpala, itong anak na pasaway din, ay para sa kanyang mabubuting gawa. At hindi ang kagalakan at katuwaan ng kanyang ama. Wala siyang pakialam dun sa kanyang ama eh. Ang hinahanap lang niya, you never gave me a young goat. Never gave me a young goat. Pero sino ba nagpakain sa kanya? Sino ba nagbigay ng kanyang karamtan? Sino ba ang nagbibigay ng pabahay sa kanya? Sino ang nagbibigay ng salapi na kanyang ginagastos? Pero you never gave me a young goat. Galit siya di ba? Galit siya, napupuot siya sa kanyang ama. At ang pagdiriwang na hinahanap niya ay sa piling ng kanyang mga kaibigan. That I might celebrate with my friends. Hindi with my father. Wala siyang kaugnayan, wala siyang pagmamahal sa kanyang ama. Tapos wala din siyang pagmamahal sa kanyang kapatid na nanumbalik. But when this son of yours came, ba? Ni hindi na niya kapatid. At yung anak mo, hindi niya kapatid. Wala siyang pagmamahal din dun sa makasala ng kapatid. Dahil ang tingin nga niya, siya makasalanan, ako hindi. Kasi siya umalis, ako hindi. Dito lang ako. Siya sumuway, ako hindi. Pero actually, sa panlabas lang siya hindi sumusuway, pero sa loob, namumuhi siya sa kanyang ama. Ganito ang mga matuwid sa sariling paningin. Inaasahan na ang kanilang mabubuting gawa ay sapat na para sila ay makarating sa langit. Walang paggalang at pagmamahal sa ama nating nasa langit. Wala rin pagmamahal sa mga kapwa makasalanan. Ngayon, tignan natin ang tunay na bida ng kwento. Ang ama na mayaman sa kagandahang loob at kahabagan. Balik tayo sa verse 20. Ang sabi doon, ang pagpapatawad sa anak na nanumbalik. And he arose, yung alibughang anak. And came to his father, but while he was still a long way off, his father saw him and felt compassion and ran and embraced him and kissed him. Nang manumbalik ang alibog anak, malayo pa lang siya, nakita na siya ng kanyang ama. Ano ang ibig sabihin nun? Malayo pa lang nakita na siya. Ang ibig sabihin nun, inaabangan siya. Ang ibig sabihin nun, nananalangin yung ama na bumalik yung kanyang anak. Ang ibig sabihin nun, inaasahan niya yung kanyang panalangin na masagot ng langit. Malayo pa lang tinatanaw niya. Ano kaya ang tinatanaw niya? Yung entrance papunta sa bayan. Bakit? Kasi pag bumalik yung anak niya na hindi siya kasama, kukuyugin siya ng mga taong bayan. Di ba? Dahil swail na anak eh. Sinayang mo ang pera ng tatay mo eh. Pagbalik niya, kukuyugin siya ng mga taong bayan. Kaya anong kanyang ginawa? Una, umikot ang kanyang sikmura, splagnizomai. Hirap ng Greek word. Ang ibig sabihin ng splagnizomai, yung kanyang in inner parts ay parang nagsirko. Dahil sa kanyang compassion, kaya ang translation sa English, compassion. No? He felt compassion. Dahil sa ama, dahil sa awa at habag sa kanyang nawalang anak na hinihintay niyang bumalik. Hinihintay niya eh. So para masalubong niya kaagad yung, yung bata at hindi kuyugin ng taong bayan siguro, siguro gano'n ang iniisip niya. Siya'y tumakbo. Hindi tumatakbo ang mga elderly gentleman. ba? Diba? Pag ako nakita niyong tumakbo, matakot na kayo, tiyak madada pa ako. No? Una sa lahat. No? Hindi ko na kayang tumakbo. Last time kung tumakbo, Siguro, hindi ko na maalala. No? So, ang mga lalaking elderly, hindi tumatakbo. Dahil isa pa, mahaba ang kanilang damit, kailangan nilang kipkipin -kip at i-expose ang kanilang legs, bawal yun. Nakakahiya yun. Inalis na ng amang lahat ng kanyang hiya. Siya'y naging walang hiya. At sinalubong ang kanyang anak Ganyan ang kompasyon ng ating amang nasa langit. Ganyan ang kanyang puso. Umiikot ang kanyang kalamna nung siya ay in human form si Kristo Jesus. Ang sabi sa Matthew 9.36 And when he saw the crowds, he had splagnisomai for them. He had compassion for them. Umikot ang kanyang sikmura dahil sa kahabagan niya. For they were harassed and helpless like sheep without a shepherd. Hindi niya inalintana ang baho at dumi ng kanyang anak. Eh galing na sa babo yan eh. Naku de, eh. grabe siguro ang amoy nun. No? Hindi naman siya siguro nag-shower. Tsaka galing siya sa mala malayong lugar so naglakad lang siya. Wala naman siyang pantren, wala naman siyang pang grab. So naglakad lang siya. So, pawis na pawis. Dusing na dusing. No? Naglalamira na yung batang ito. Hindi niya inalintana yon. He embraced him and kissed him. Sa ibang translation, he fell on his neck. Sa kanyang pagyakap sa kanyang ama, walang galit at pagbati. Nang pagbati niya, kundi purong pagmamahal at kagandang loob ang kanyang ipinakita sa kanya. And the son said to the father, ito na, yung script niya, yung nirehearse niya kanina, Father, I have sinned against heaven and before you. I am no longer worthy to be called your son. But the father said to his servants, oh, Paso, teko mo na. Rewind. Parang hindi niya nasabi lahat. Tama kayo. Pinutol na siya ng ama. The father said to his servants, Bring quickly the best robe, put it on him, put the ring on his hand, shoes on his feet, and bring the fattened calf and kill it, and let us eat and celebrate. For this son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found, and they began to celebrate. Yan ang kanong alibugang anak. Masabihin niyo kanyang pinlanong script. Hindi siya pinatapos ng ama. Ang nawalang part yung magiging alipin na lang siya. Hindi na nasabi nung anak yon Imbes na gawin siyang alipin, binalik sa kanya ang lahat ng kanyang karapatan bilang isang anak. Pinakamagandang robe, ring, shoes. Dahil siguro wala na siyang sapatos dahil naging alipin na siya. Ang alipin lang ang nakapa. Ang hindi alipin, may sapatos. Imbis na parusa at habang buhay na pagbabayad ng kanyang pagkakautang dahil sa kanyang pagwaldas ng kanyang mana, ang sabi ng ama, and bring the calf and calf, fattened calf and kill it and let us eat and celebrate. Ang dahilan, for this my son was dead and is alive again. He was lost and is found. know sinabi ni Pablo sa Ephesians chapter 2 verse 4, but God who is rich in mercy even though we were dead in our trespasses and sins made us alive in Christ. Yun po ang nangyari dito sa batang ito. He was lost and now is found. Ganyan ang kagalakan ng ating amang nasa langit sa bawat makasalanan na magsisisi at hihingi na sa kanya ng tawad. Kaya doon sa previous parables, sa Luke 15.7, nung kanyang nahanap yung lamb na nawala, ang sabi niya, I tell you there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous persons who need no repentance. Sabi niya sa verse 10, nung mahanap yung lost coin, Just so I tell you, there is joy before the angels of God over one sinner who, who repents. So anong tema nitong kwentong ito? Joy! Joy ng isang mapagpatawad na ama. Sinuyo niya yung anak na nagalit. Last two verses. He said to him, Son, you are always with me and all that is mine is yours. Kahit na siya'y Binastos. It was fitting to celebrate and be glad for this your brother was dead and is alive. He was lost and is found. Sa na nakatatandang anak na hindi naman umalis sa kanyang piling at nagpatuloy ng paglilingkod sa kanya, sinalubong ng ama ang galit niya ng kanyang mapagmahal na panunuyo. Sabi niya, son. Son. Ang salitang ginamit, technon. It's a word of endearment. Son. Ang tawag niya, kahit na siya'y nilapastangan nitong anak na ito. Tiniyak niya na hindi nagbabago ang kanyang pagtingin sa kanya at ang mana ay naghihintay sa kanya. You are always with me. And all that is mine is yours. Available ito sa iyo. Ngunit mababanaag niyo, no? parang bitin. Parang bitin yung kwento, di ba? Alam natin kung ano nangyari dun sa unang dun sa nakababatang anak, di ba? Bumalik siya, nanumbalik, nagsisi, nagbago. Eh itong isang anak. Bitin ano? Ano kaya nangyari? Well, tinutukoy niya dito yung mga scribe at pariseo, di ba? Anong ginawa ng mga yon sa anak ng Diyos? Siya ay inaresto, siya ay nilitis, siya ay nilibak, siya ay pinako sa krus. Yun ang sagot nung nakatatandang anak. Kaya kong maging matuwid sa aking sariling gawa. Kasi bitin yung kwento nag-end dun sa joy ng Ama. Ang parable na ito, mga kapatid, ay naglalarawan ng dakilang kahabagan at kagandaang loob ng ating Diyos Ama. Sa atin ng mga pasaway, tayong lahat, yung alibughang anak. Nagpakita siya ng awa at kagandahang loob sa kanya na manumbalik na sa kanya sa lakas ng kanyang grasya. At huwag nang umasok pa sa inaakala nating mabubuting gawa natin, katulad noong nakatatandang anak. Ang panawagan sa atin ng Diyos dito ay ito. umasok tayo sa kagalakan ng kanyang pagliligtas. It was fitting to celebrate and be glad For this your brother was dead and is alive. He was lost and is found. Mga kapatid, isa tayo dito sa dalawang anak na pasaway. Aling kayo dito? Yung una, yung nakababatang kapatid, na swail, nagrebelde, ngunit nanumbalik, tumugon, sa godly grief na pinadala sa kanyang puso ng Espiritu Santo at nagsisi at kumapit sa krus. O, oh, kayo ba yung nakatatandang pasaway na umaasa sa mabubuting gawa, sa relihiyon, sa paglilingkod na panlabas lang, ngunit walang pagmamahal sa puso. ang ama ang naghihintay sa atin. Meron siyang kahabagan. Sabi niya, all that is mine is yours. Yun ang kanyang imbitasyon. Doon sa mga eskriba at pariseo na umuusig sa kanya. Kahit na ganon ang kanyang ginagawa sa kanya. All that is mine is yours. May imbitasyon pa rin siya. Lumapit kayo sa akin at kayo ay manumbalik. At magse-celebrate din tayo sa langit. Aling kayo dito? Kung ano man kayo, ito ang tandaan nyo. Ang ama natin na nasa langit ay mapagpatawad, puno ng kagandahang loob, at sumusuyo sa atin sa pamamagitan ng kanyang ebanghelyo at sa pagkilos ng Espiritu Santo sa ating mga puso't isipan. At tayo po'y tumayo, tayo mananalangin para sa ating mga ama at isang benediction para sa ating service. Panginoon, marami pong salamat sa aming mga ama. Mga aming ama na nasa lupa. Hindi sila perfecto, Panginoon. Marami silang kakulangan. Ngunit dahil sa inyong kagandaang loob, sila ay binabago ninyo at ginagawa ninyong katulad nyo. Maraming salamat sa kanilang pagtitiyaga, sa kanilang pagmamahal, sa kanilang pagpupursigi upang maitaguyod ang lahat ng kanilang mga anak na makilala kayo at lumaki sa takot sa inyo. Maraming salamat sa aming mga anak. At ngayon, tanggapin ninyo ang kagandang loob ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Amang nasa langit, at ang pakikipisan, tanglaw, at gabay ng Diwang Banal magmula ngayon at paman. Amen at Amen. Magandang hapon po sa inyong lahat. You've just heard a message from the Word with Green Hills Christian Fellowship Ortigas in partnership with Far East Broadcasting Company Philippines. We hope you can join us next week. God bless you.